Kamusta mga katropa? Happy New Year sa inyo, no? Taong 2020, no? 2020 tayo. Dagdag kalaman na naman mga katropa, no? Paano ba magkabit ng laser gun dito sa NMAX, no? O kaya sa ibang motor mga katropa? Pwede nyo gawing basihan itong tutorial na ito para may kabit nyo dun sa inyong mga motor, ano? Tuturuan ko kayo kung paano magkabit ng laser gun na gamit ang relay at gamit ang hollow switch, ano? Iisa-isahin natin yon at ituturo nating mabuti yan. Okay, mga katropa, sana may matutunan kayo sa tutorial ko at simulan na nating mag-wiring. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede nyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Okay mga katropa, Happy New Year sa inyo, ano? Sana may matutunan kayo dito sa tutorial ko at magamit nyo din sa panghanap buhay, okay? So, itong tutorial natin mga katropa, ano? Magkakabit tayo ng laser gun, no? Dito sa NMAX. Pero, pwede nyo rin gawing basihan itong tutorial na ito para maikabit nyo yung laser gun nyo sa inyong mga motor, ano? Gawin yung basihan ito. Okay? So, itong laser gun niya ay MSM yung brand ng kanyang laser gun, ano? So, dalawa ikakabit natin. At pag dalawa na ang laser gun ikakabit natin, kailangan natin ng relay. Okay? Tapos, ang gagamitin nating switch, no? Yung kanyang hollow switch, ano? Magkakabit tayo ito. So, ituturo ko sa inyo kung paano ikabit yung hollow switch tsaka yung relay. Okay mga katropa? At itong NMAX ay meron siyang bracket na ilalagay ito. Okay? So, yung bracket niya dito yan nakakalagay. Dito, ano? Diyan siya nakalagay, no? Itutornilyo natin siya dyan. Okay? Tapos, tatanggalin yung tox niyan, yung plastic lock niya, ano? Tatanggalin natin yan. Okay? Tapos dito, yung tornilyo nyo dyan, no? Sa ilalim. Dukutin nyo ng maliit na screw lang yan. Tapos, pag tinanggal yung tox na plastic, papalitan natin siya ng clip, no? Yung merong clip ng tornilyo. Okay? Diyan natin siya ilalagay sa ilalim dito. Yung clip niya, ano? Ganun din sa kabila. No? Lalagyan din natin yung kabila ng clip dito. Para may tornilyo natin yung bracket ng ating laser gun, ano? Okay, so nilagyan na natin yung ating bracket, ano? Nakatornilyo na siya, no? May allowance siya dito sa ano, no? Ayan, no? May allowance siya ng konti, no? Para hindi masira yung kaha. Tapos ilalagay na natin tong ating laser gun, ano? So dito siya ano, itong bracket niya dito nakalagay. Kabilaan siya, no? Yung dito sa kabila ilalagay din. Pero bago ang lahat mga katropa, ano, bago natin i-install, kailangan natin ng relay, no? Horn relay. So ito yung relay natin, no, na gagamitin, no? Kasi yung customer, ito yung nabili niya. So hindi tayo gagamit nito kasi napapasukan to ng tubig, ano. So ito yung relay, hihinangan natin mga katropa kasi mas stable yung kuryente niya kapag nakahinang yung ating wire, ano, kaysa sakit. So, yun yung ginagawa ko, hinihinang ko yung wire, no? Hindi ako gumagamit ng socket. Tsaka gumamit tayo ng wire na yung makapal, no? Ito. Okay? Okay mga tropa, dito sa relay meron tayong number 30, no? Yung number 30 natin ay yung common, no? Ay yung papuntang mismong battery. Rekta na sa battery to, no? Yung number 30 natin, rekta sa battery. Tapos, meron tayong number 87, ay yung NO, no? Yung normally open, no? Yung 87. So, relay, pag nag-trigger, pupunta dyan yung NO, no? Ito namang number 87, papuntang laser gun natin yan, no? Positive ng laser gun, no? So, itong relay, pag nag-trigger, pupunta sa number 87 at lalabas ang supply dun sa positive ng ating laser gun, ano? Okay? Ayan naman natin yung camera. Okay. So, itong 30 papuntang battery, no, supply, tapos lalabas siya sa normally open, yung number 87 natin, ano. Yung number 87 papuntang laser gun, no, positive ng laser gun.
Ito yung meron naman tayo yung 85 at 86, no? Itong 85 at 86 mga katropa, maraming nalilito rito. Trigger lang to mga katropa. Ang importante rito, yung 85 at 86, mapasukan siya ng positive, no? Mapasukan ng 12 volts, no? Pwedeng yung 85 ang positive, pwedeng 86 yung positive ay negative. O vice versa lang yan. Pwedeng maging positive yung 86 at maging negative yung ating 85, ano? Basta mapasukan siya ng 12 volts yung dalawang yan para ma-trigger niya yung relay. Okay? So, okay na? Hinangan muna natin na yung ating number 87, no? Itong 87, hihinangan natin ng wire. Okay? So, lagyan natin siya ng wire mga katropa. Okay? So, yan na yung ating number 87, ano? Ito, nahinangan natin na siya ng wire, no? Ayan yung normally open natin, no? Pag na-trigger natin yung relay, dyan lalabas yung ating positive, no? Itong number 87, ilalagay natin siya sa positive ng ating laser gun, ano? Yung kulay red ng laser gun, no? Susunod natin yung number 30, no? At yung ating common. Hihinangan natin yung number 30, no? Ng wire. Okay? Tapos, yung medyo mahabang wire ang ilalagay natin mga katropa kasi papagapangin natin siya dun sa positive ng battery, ano? Rekta siya sa positive ng battery. Okay? So, ayun yung number 30. No? So, importanteng pag gumamit ka ng relay mga katropa, dapat nakarekta lahat yan sa battery, irerekta sa battery. Kung hindi mo narekta, useless yung ating relay, ano? So, next natin mga katropa, itong 86, no? Tsaka 85. Ito yung sinasabi ko na importante mapasukan sila ng 12 volts, no? Kahit magbaliktaran dyan yung negative at positive. Ang importante mapasukan ng 12 volts, ano? So, hinangan muna natin itong isa. Okay? So, ang nilagay ko dito, no? Yung kulay black na wire, no? Ito yung ginawa nating negative, no? Yung trigger niya. So, ito. Tapos yung kabila naman, no? Yung 86, gagawin nating positive trigger, no? Kahit magbaliktaran yan, tropa, pwedeng yung 85 ang positive at negative yung 86, o pwedeng negative yung 86, pwedeng maging positive yung 85. Walang problema dyan. Ang importante, mapasukan man 12 volts para mag-trigger yung relay, no? So, okay, ito na yung ating finished product, no? Yung nahinang natin. Okay, isa-isayin natin. Ito yung 87, ito yung common, ay yung normally open, no? Papuntang positive ng ating laser gun, no? Number 87. Ito yung positive ng relay at negative. Kahit magbaliktaran niya, walang problema. Ang importante, mag-trigger yung 12 volts dyan, no? At ito yung number 30 natin, no? Yung common. Habaan natin lang siya ng wire para may lagyan natin sa battery, okay? So, next natin itong hollow switch, mga katropa, no? So, isa-isahin natin kung anong purpose ng hollow switch, no? Para madali nating ma-install at maintindihan bago natin i-wiring, okay? Okay, no? So, pag-aralan muna natin kung anong meron sa hollow switch, no? Kung nakikita nyo mga katropa, meron siyang dito nakalagay na C, no? Itong C na to, ito, ituturo ko. Saglit lang, kunin natin yung tester. Itong C, no? Ibig sabihin, itong C, common siya mga katropa, no? Ibig sabihin ng C, common. Siya yung main supply, ano? Pangalawa, meron tayong nakalagay na NO. Yung ibig sabihin ng NO, normally open siya, ano? So, pag pinindot mo yung switch, pupunta sa NO, no? Pag pinindot mo yung ating hollow switch. Tapos dito naman, NC, no? Ibig sabihin normally closed, ano? So, pag hindi mo pinindot yung switch, yung common, tsaka yung normally closed is magkasama, no? So, yung NO lang gagamitin natin, tropa. Hindi na natin gagamitin yung NC, no? So, itong common, no? Itong common, pag pinindot mo siya ng ganyan, ano? Yan, pag pinindot mo, yung common, mapupunta siya sa normally open sa gitna, ano? So, susupply niya yung normally open. Pag hindi mo naman siya pinindot, no? Yung common, nakakonekta sa normally closed, no? Sinusupply niya yung normally closed, no? So, meron tayong negative at meron tayong positive. Okay?
So, ang gagawin natin, no, kukunin natin yung socket. Yung kulay red na wire, no, yung kulay red na wire is positive siya. Okay? So, itatapat nyo rin siya sa positive ng ating hollow switch, ano? So, itapat natin muna. Okay? Ayan. So, ito yung ating positive, no? Yung plus, at ito naman yung negative, ano? Tapos, ibig sabihin, yung common natin ay green, no? Yung main supply natin, ano, yung common, ito yung common. So, yun yung main supply, no? Ito naman yung normally close, ay normally open, yung gitna. At ito naman yung normally close, ano? Yung normally close, di na natin gagamitin yan. So, ikat na natin yan. Okay? So, ang gagamitin lang natin ay yung common, tsaka yung normally open, no? Ayan ang ilalagay natin sa ating motor, no? Okay, no? Pag pinindot mo siya, lalabas siya dun sa normally open, no? Siya yung magsusupply dun sa ating relay. Okay? So, ayan. Okay? So, ano natin to? Electrical tape na natin to, ano? I-selyado na natin to para, ano, gamitin na natin. Okay? So, ilagay na natin, no? Ito yung ating, pogi. Ito, ilagay na natin to, no? Buksan na natin tong harapan niya, no? So, ito na yung ating harapan, ano? Ilalagay muna natin itong halo niya, no? Dito natin siya ilalagay. Sa, ano? Ang ginagamit ko rito, mga katropa, pangbutas, ano? Meron, ito yung panghinang, ano? Meron akong panghinang na pang soldering iron. Meron din akong panghinang na pangbutas lang, no? Huwag nyo gagamitin yung panghinang nyo na gagawin yung pambutas kasi masisira yung panghinang nyo. So, kailangan dalawa yung panghinang nyo, no? Pambutas, tsaka panghinang nung, ano, ng accessories, okay? So, butasan na natin dito, ha? Okay, mga katropa, nagets nyo ba yung, ano, sa hollow switch, no? Yung common natin, kulay green, tapos yung normally open is kulay yellow, ano? So, pag pinindot mo yung hollow natin, pag pinindot mo, masusuplayan ng common yung normally open, na masusuplayan ng green yung dilaw, no? So, ayun yung kailangan natin. So, ito. Dahan-dahan lang kayo magbutas, mga katropa. Baka masobrahan nyo, lulusot yung ating hollow switch, ano? Yung iba nagkakamali. Sa ulo nila sinusukat, eh. So, ayan na yung ating hollow, ano? So, ikutin lang natin. Okay? So, ayan. Okay? Ilalagay natin ito, mga katropa. Ito muna yung unang ilagay natin, no? Ilatag natin. Okay, ito na yung, ano, ating socket ng hollow, ano? So, meron tayo ditong kulay, no? Meron tayong positive, negative, common, tsaka yung normally open, no? Okay, so ang gagawin natin, no? Yung common, tsaka yung positive, pagsamahin na natin. Pagsamahin natin silang dalawa para umilaw yung ating switch, tapos magkaroon ng supply yung ating common, ano? Kasi ilalagay natin to sa positive, ano, sa susian ng ating motor, ano? So ayan. Pagsamahin natin, tapos dugtungan natin ng wire, no? Dugtungan ng wire. Yung ilalagay yung wire, kulay red na wire, mga tropa, para ma-identify natin na siya yung ating positive, ano? Red wire ang yung ilagay, ano? Tapos sa dulo ng wire, lagyan nyo, balatan nyo, no? Katulad ng ginawa ko. Sa dulo ng wire, balatan nyo para ma-identify natin na siya yung positive, no? So, ibig sabihin, red wire na merong balat is positive, no? Next natin ay yung black wire, no? Sa black wire, dudugtungan din natin, ano? Pero ang ilalagay natin, black wire din. Para ma-identify din natin na siya yung negative, no? Siya yung negative. Okay, so lagyan mo natin ng wire. Okay, no? Tapos sa dulo, balatan nyo para ma-identify na siya yung negative, no? So, ibig sabihin, yung isang red merong balat, positive, at yung may balat na black is negative, ano? Tapos ang natitira na lang natin ay yung normally open natin, ano? Ito yung normally open, siya yung magdi-trigger ng ating relay. Okay, so dugtungan natin ng wire.
Kahit anong kulay na ilagay nyo dito mga katropa, walang problema. Kahit anong kulay ng wire, okay lang. Okay, no? Tapos sa dulo, huwag nyo na siyang balatan, huwag nyo nang balatan para ma-identify natin na normally open siya, no? So, ito yung magiging labas natin, no? Meron tayong positive, negative, yung may balat, at yung walang balat ay yung normally open, no? Ito yung positive, ito yung negative, at yung isa ay walang balat ay normally open. Okay? So, na-gets nyo na, balutan na natin ng electrical tape. Silyado na natin. Okay, so ilagay na natin tong sakit ng halo, no? Sa sakit ng halo switch mga katropa, no? Sa halimbawa, sinalpak nyo yung sakit ng halo switch, hindi siya umilaw, baliktarin nyo lang kasi meron siyang baliktaran, di ba? Kaya nga sinabi ko, pag yung common nyo na itapat nyo sa normally close, hindi iilaw. So baliktarin nyo lang, ikutin nyo lang yung sakit, no? Tapos itong wire, pagapang natin sa harap. Okay, so ito na yung ating wire mga katropa, no? Ito yung positive, negative, tsaka yung ating normally open, no? Ito. 'Di ba? Kahit na selyado na yung ating wire, ma-identify pa rin natin kung saan yung positive, negative natin, ano? Tapos ito yung ating relay na hininang kanina, ano? Okay, so umpisa na natin na ilagay itong itong ating mga wiring. Okay, mga katropa. Itong number 86, no, kung naalala nyo, ang sabi ko kanina, pwedeng maging positive to, pwedeng maging negative, ano. Basta yung 85 at 86, mapasukan natin ng 12 volts, ano, para matrigger yung ating relay, no. So, isa-isahin natin, no. Yung number 86 ng relay, no, number 86 ng relay, ilalagay natin siya dito sa normally open, no. Yung normally open natin, ito yung hollow switch, di ba? Pagsasamahin natin sila dyan. Okay, so number 86 ng relay, ilalagay sa normally open, no? Tapos yung wire ng ipagapang ko muna, yung wire ng ilaw natin. Ilagay mo ito. Ito yung wire ng ating laser gun, ano? So, yan. Okay, no? Ito yung number 86, no? Ito yung ilalagay natin sa normally open, no? Ibig sabihin, yung trigger natin ay positive, no? Yung sa 86, no? Ito naman yung positive ng ating hollow switch, no? Kung naalala nyo, yung pinagsama natin yung kulay green na common, tsaka yung kulay red, no? Dito natin siya ilalagay sa light brown ng susian, no? O kaya kung anong klaseng motor kayo, ilagay nyo sa susian nyo kung dun sa pag sinusi mo is lalabas yung positive, ano? Sa NMAX, light brown yung kanyang positive, no? So, dyan natin siya ilalagay sa light brown ng NMAX, ano. Okay? So, ang susunod natin ay yung negative ng ating hollow switch, no? Negative. Ito yung ground natin, no? So, ilalagay natin yung ground natin dito na tayo kumuha, no? Dito sa socket ng park light, ano. So, sa socket ng park light, no, isusuksok natin dyan dito sa black wire, ano. Ayan, sa black wire. Okay? Sa ibang motor, kumuha na lang kayo ng ground dun sa nyo, sa mga motor nyo, ano. So, i-identify nyo yung ground ng motor nyo, tapos ilagay natin, ano. Sa NMAX o Yamaha, kulay black yung ground ng ating motor, ano. So, isususok natin dyan yung ground para umilaw yung hollow switch natin, okay? So, isusok muna natin. Okay? Tapos ibalik na natin. Okay, no. Ayan na yung ating hollow switch. Tapos na tayo, ano? Sa relay na tayo, relay, no? Okay, yung number 87 natin, mga katropa, no? Kaya kung maalala nyo, sabi kong 87 ay normally open ng relay to, no? Yung number 87, no? Yung number 87, dito natin siya ilalagay sa positive ng ating ilaw, ano? Ng ating laser gun, ano? So, balatan muna natin. Okay, so itong 87 ng relay, no, number 87. Okay, kung mapapansin niyo yung 87, ayan yung normally open ng relay, no. Okay, yung number 87 dito natin ilalagay sa
positive ng ating laser gun, ano? Pagsasamahin natin sila. Okay, diyan natin siya i-tap. Okay? Kasi yung number 30 natin, papuntang battery yon, pag na-trigger yung ating relay, lalabas yung positive na galing battery, mapupunta sa 87, may pupunta sa ating accessories, ano? So ayan. So number 87 ng relay, ilagay natin dito sa laser gun natin, no? Sa accessories natin. Okay? O ayan mga tropa, no? Ayan yung ating number 87. Okay? 87 ng relay. Susunod natin mga katropa, itong 85, no? Itong 85 ng relay, no, number 85, ito yung ground natin kasi yung 86 live na yon, no? Trigger na ng hollow switch yon. No, ito yung 86, live na siya, no? Live siya. So kailangan natin ng ground para ma-trigger yung relay, no? Itong number 85 natin mga katropa, isasama natin siya doon sa ground ng ating laser gun, ano? Kita nyo, itong 85. Okay? Yung 85, isasama nyo sa ground ng laser gun, ano? Okay? Isasama natin yan, no? Okay, so ilagay muna natin. Pag naisama nyo na yung 85 dun sa ground mga katropa, lalagyan din natin siya ng wire yung ground para ipapagapang din natin sa battery yung ground, ano? Kasi yung iba nagre-relay pero binabody ground nila. So useless yung relay, no? Dapat pag nag-relay ka, lahat ng positive tsaka negative ng accessories mo is sa direkta sa battery, ano? Para sulit yung ating relay. Okay? So nilagyan na natin yung 85 sa ground, tapos lagyan natin ng wire, no? Kasi papagapang natin to sa ating battery, ano? Okay? So ito yung ating ground, ano? Sa dulo ng ground mga katropa, ito, huwag nyo nang gagalawin, ano? I-blanco nya. Huwag nyo i-slice yung dulo ng ground, no? Tapos ito yung number 30 natin, kung alala nyo. Di ba mahaba ng wire nito? Itong number 30 ng relay, ipapagapang din natin siya dun sa ating battery, no? So ito. Sa dulo ng number 30, balatan natin, no? I-slice nyo sa dulo. Bakit natin babalatan? Para ma-identify natin na ito yung positive, no? Tapos yung ground, huwag nyo nang babalatan para ma-identify natin na yung walang balat is ground, no? So ibig sabihin, ganito. Ito yung number 30, yung positive. Tapos ito yung ground. Ito yung positive, ano? Yung may balat. At yung walang balat ay ground. Okay? Tapos, isilyado muna natin mga katropa, no? Importanteng, pag natapos nyo na yung mga wiring, wala na kayong gagawin, isilyado nyo na, i-organize nyo para magandang tignan, tsaka iwas grounded na rin, ano? So, ipaalala ko lang mga katropa, ha? Yung number 30, balatan nyo para ma-identify natin na siya yung positive. No, ito. Tapos yung walang balat is negative, ano? Okay? So, yung may balat, number 30 yun, positive yun. At yung walang balat is negative. Okay mga katropa, malinaw yan? Okay, so ito na yung pinagapang natin mga katropa, no? No, galing sa harapan, no? So, ito yung ating number 30, no? Ibig sabihin, ito yung positive natin, yung may balat, no? Tapos ito naman yung walang balat is negative. Okay? So, ganoon ang gawin nyo palagi para kahit balutin nyo siya ng tape, ma-identify nyo siya na negative at positive, ano? Tapos kailangan natin ito, yung terminal ng ating ilagay sa battery. Okay? So, ilagay na natin sa battery. Unahin muna natin itong ground, ano? Itong ground natin is walang balat at yung may balat is positive, ano? Yung ground muna. Mga katropa, pwede kayong gumamit ng fuse kung gusto nyo, ha? Ilagyan nyo ng fuse para safe din yung wiring nyo. Pero sa akin kasi, pag nagre-relay ako, hindi ako naglalagay ng fuse. Sa akin lang, ha, paniniwala ko lang, ha, kasi kahit makapal yung wire mo, kung dumang ka naman sa fuse, baliwala yung kapal ng wire mo, no? Tsaka safe naman kasi may relay naman siya, no? Basta ingat lang kayo sa pagwa-wiring. Pero ako, pag nagre-relay ako, hindi ako naglalagay ng fuse. Pero pwede rin kayo maglagay, no? Depende sa inyo kung anong gustong safety nyo, no? Maglalagay kayo ng fuse, okay lang naman, walang problema, no? Sa akin kasi, hindi na ako naglalagay ng fuse. Naglalagay ako ng fuse pag walang relay yung ginagawa kong wiring, walang relay, naglalagay ako ng fuse. Pero pag may relay yung ginagawa ko, hindi na ako naglalagay ng fuse, no? Pero sa inyo rin, kung gusto niyo maglagay ng fuse,
Walang problema mga katropa. So, nasa inyo na rin yan, ha? Alam niyo man, kanya-kanya tayong wiring. Okay, so nailagay na natin yung ating mga battery, ano? So, ito yung positive at yung negative, ano? Okay mga tropa, isauli na natin lahat ng dapat isauli, no? Ito yung ating relay. Isauli na natin yung mga dapat isauli natin, tapos testingin na natin, okay? So, ito na yung ating finished product mga katropa, no? So, bakit tayo naglagay ng relay, no? Para hindi mag-blink yung ating laser gun, no? Para hindi siya mag-blink, no? Para stable yung kanyang ilaw, hindi siya sumasabay sa minor. Okay mga katropa, sana natuto kayo sa tutorial natin at God bless sa inyo mga katropa. Ingat sa pagwawiring, okay? Happy New Year!